3 secrets para yumaman. Paano yumaman ang mga mayayaman? Minsan ba naisip mo kung ano ba ang sekreto nila? Sa panahon ngayon, may mga simpleng paraan kung paano may ito masisimula. Ano ba ang sekreto ng mga yumaman at paano nila ito nagawa? Pare-parehas lang naman tayo na mabuhay sa ating bansa, pero kapag nakikita sila, parang garantisado na. Ano kaya ang sekreto nila? Paano nila ito nagawa? Yun ang pag-usapan natin dito. Magbibigay ako ng 3 sekreto at paraan kung paano yumaman. Simula na tayo. Secret number 1. Nag-i-invest sila sa knowledge at skills nila. Paano ito naging sekreto? According to research, 85% of self-made millionaires read 2 or more books per month. Ito kasi ang kayamanan na hindi mawawala sa iyo. Ito rin kasi ang basics mo para may guide ka sa mga decisions mo sa pera. Yes, hindi agad ikaw yayaman, pero at least malalaman mo kung ano ang gagawin. Makatutulong din ito para magkaroon ka ng wise financial decision. Mas maganda yun kaysa sa hindi mo alam ginagawa mo, diba? Since kailangan mo ng pera para yumaman, talagang hahawak ka ng pera. Para makaiwas ka ng mga mistake, kailangan consistent ka sa pag-aaral. So, every time na magkaroon ka ng pera sa trabaho mo o kaya binigay lang sa'yo, make sure na mag-budget ka ng kunti para sa education mo. Sabi nga ng number one investor sa buong mundo na si Warren Buffett, "The best investment you can make is an investment in yourself. The more you learn, the more you earn." Kahit malugi ka pa sa negosyo, nasa iyo pa rin ang natutunan mo. Kahit matanggal ka sa trabaho mo, nasa iyo pa rin yan. Worst case scenario, iniwan ka ng asawa, anak, magulang o mga mahal mo sa buhay. Nasa iyo pa rin ang mga knowledge at skills mo. Secrets number 2. Magsimula sa real estate. Kung gusto mo yumaman na sobrang liit ng chance na bababa ang pera mo, mayroon isang boring na paraan, pero ito yung pinakasulit. Magsimula ka sa real estate. Bakit sulit? Eh, ang mahal ito. Actually, mas sulit dito ilagay ang pera kaysa sa bangko. Sa bangko, siguro mga 1% to 3% ang pwedeng itaas ng pera kada taon. Pwede pang bumaba yan dahil sa inflation. Pag sa lupa, malaking chance na tataas ang nilagay mong pera. Isa itong way para hindi ka maapektuhan ng inflation at palaguin ang pera mo. Ito ang isang sekreto ng mga mayayaman. Sinabi ko rin na boring ito dahil talagang maghihintay ka ng taon para lumaki yung pera mo. Boring talaga, lalo na para sa ating mga Pinoy. Hilig kasi natin sa gastos, shopping at party, diba? Ang isa pang boring way dito ay dapat pag-aralan mo na i-protect yung market. Kapag sa tingin mo na lalaki ang value ng isang lupa dahil magkaroon ng transportation or mga mall na malapit, simulan mo na bumili ng real estate doon para once na dumami ang tao, pwedeng-pwede mo ito irenta or ibenta ng mas malaking halaga. Boring pero sulit. Kung seryoso ka talaga na palaguin ang pera mo para yumaman, willing ka maghintay. Ito ang best way na gawin. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, isang hinangaan na mentor sa real estate, "Real estate is investing even on a very small scale. Remains a tried and true means of building an individual's cash flow and wealth." Secret number 3. Magsimula ka ng business. Mayroon kayang lures na pwedeng simulan tapos mataas ang pwedeng ibalik? Ito ang medyo challenging, pero once na nakuha mo, malaki talaga ang pwedeng magbago sa buhay mo. Ito ang pag-start ng business. Low risk ang sinabi ko kasi pwede mo naman ito unti-untiin. Marami lang ang nalugi dito dahil sobrang excited sila masyado sa sinimula nila. May nakilala ako, inuna niya muna yung opisina at pag-hire ng mga empleyado kaysa sa pag-test ng produkto. Dahil doon, hindi pala proven yung produkto. Nagbabayad na agad siya ng renta at most ng mga savings niya ang pinagbayad niya sa mga empleyado sa club.
ubos talaga ang pera niya. Pero pwede mo naman siya unti-untiin